ngayon at pupunta po tayo sa ating pinagpunlaan po ng ating pangtanim na ampalaya. At tara, samahan niyo kami. Po yung kasama namin. At kami sa ngayon nakapaalam kasi po para mas mabilis kaming maghakot ng aming pananim. Ganyan po dito sa amin. Ito po kalalagay lang nito na ba? Yan. Kasama ko po yung pinsa namin, sinama namin para magtanim po. Yung pinsa namin na guwapo. Ito na po yung unang naming tanim. Ready to ano na to tanim. Pwede namin hakutin at dalhin doon sa aming pagtataniman mamaya. Ilang days na nga to. Yan. Meron na din po kami sili, talong. Pero hindi po hindi po ready yan. Yung ampalaya po muna yung unahin namin. Yung mga kabukid yung sisimula ng mamunga yung ampalaya. Flowers for you. So yung tawag dito sa amin ito yung tungaw. Hindi ko alam kung ano tawag sa Tagalog. Anong tungaw no?
So mga kabukid, ready to ano na. Ready to halo the ano. Halo the sardines. Natin taba na ito puting gabi, masarap to igulay. Saka yung ito niya, yung ugat, masarap adobo. Pwede itong ihalo. Disclaimer lang po, ang pamaraan po namin dito ng pagkakain ganito lang po. Yan ang kunting impos. Lagyan natin ng stick para hindi pupasok. Okay.